Eto na mga idols, meron na tayong bagong 2027 model year para dito sa pinakasikat na inline 4, highway legal at pang-beginner all-new Ninja ZX4RR. Aba mga idol, bagong colorway to. At ang tawag nila dyan ay metallic matte graphene steel gray na merong metallic spark black. Mga idol, kung kurso natin ito, yan po ay available na at pwede mo nang mabili. So lahat pa rin ng specs and features ay pareho pa din from year model na 2026. Kaya tara mga idol. Ayan, ito nyo. Kawasaki Gwanzon. Meron natin mga available dito na mga big bikes. Ayan o, naka-display no. So meron din silang mga small bike sa taas. Tignan natin din. Pero ngayon, tignan natin yung bago yun, no? CX4RR. Natin dito. Ayan, no? Bago. CX4RR. So what's up mga idol, andito tayo ulit sa Kawasaki Big Bikes, Kawasaki Crib, dito po yan sa Pangasinan. At bibigyan natin kayo ng special update natin sa kanilang latest Kawasaki Ninja ZX4RR. Ang pogi, di ba? So yan guys, ito pong bagong model na to ay meron ng bagong colorway. So wala na yung lime green color. So naging para siyang all black, no? And meron lang siyang mga decals dito, ganitong gray, dark gray and green. So ito po ay bagong model year natin, 2027. Meron na ring bagong presyo. Ngayong year, 2027 na ang model year niya. So dating presyo nito ay 505,000 pesos, SRP yung 2026. Ngayong 2027 model, nag-add sila ng additional price. Ngayon po, ang SRP nito, 510,000 pesos. Yes, mga idol. Nag-increase po sila ng 5,000. So, 510,000 pesos mga idol. And siyempre may additional pa na 3 years LTO registration fee. Again, kung gusto nyo makakuha ng exclusive deals or exclusive discount, let me know mga idol. Subukan nyo ang alagang buhat natin. And we will help and assist you. Nice! Pwede nyo rin i-apply sa atin via finance. Meron tayong lowest down payment, 20%. Pinaka-lowest natin. So, hindi nyo kailangang maglabas ng 510,000. 20% down payment lang, meron na kayong napaka-poging 2027 Ninja ZX4RR. So sa mga idol natin, meron din tayong flexible monthly payment, 3 years, 4 years. Again, message lang kayo sa ating messenger chat, Boyet Salavara sa ating page, and we will assist and help you through online application. So kailangan na po natin munang magpa-approve ng ating installment or financing. Through online lang po, magpapasa kayo ng requirements. Then hintayin natin yung ating approval. After that, we will proceed sa store para i-release ang inyong bagong ZX4RR. Yan po mga idol yung ating may tutulong sa inyo. Legit at siguradong 100% napakadali lang. Very easy lang yan mga idol. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Message nyo lang ako sa ating page. At don't forget to follow my page at subscribe sa ating YouTube channel. Mga idols, bakit ba natin gustong-gusto itong Ninja ZX4RR? Siyempre, ito po ay 100% highway legal. Meaning, pwede natin ipasok sa mga expressway meron tayo sa Pilipinas. At ang kagandahan din, pwede rin ito sa mga short rider na gaya nating mga Pilipino. Usually, ang height natin average 5'3", 5'4", 5'5". So ako po ay 5'6". Ito po ang ating actual seat dito. Mababa lang kasi yung seat height nito. Ayan, subukan natin. So yan guys, hindi pa tayo, pag nakaupo tayo, dalawang paa natin, medyo konting tiptoe, pero abot pa rin natin. Hindi siya yung parang nag-struggle ka, nahirap ka. So, kayang-kaya pa rin natin i-rides to. 5'6 ako. No? Kung 5'5 ka, kung ganito rin ang magiging style niyan. Alright? So, kailangan nyo nang bumili ng riding boots para mas abot na abot ninyo. Sa stitch sole, pwede kayong magpagawa ng mas mataas na sole, no? 2 inches. O, diba? So yan guys, ayan ang ating actual na pag-upo o nag-rides tayo. Ang kagandahan din sa Ninja ZX4RR, bakit mo siya magugustuhan? Yung riding position, hindi siya yung sobrang aggressive.
Di ba? Hindi kayo sobrang sub-sub na ganyan ka. So ito, pag nasa traffic light ka, di ba, hindi ganun na sobrang sakit sa likod. Alright? So yan mga idol. Siyempre pa, isa pang nagustuhan natin din sa CX-4RR, yung kanyang engine. Screaming sound, no? 4-cylinder, 16 valves, liquid cool, double overhead cam, with 6-speed manual transmission. Napakaganda, di ba? Pagdating sa technology, ay sobrang loaded itong ating model na to. So meron tayo ditong air duct, meron siyang ram air system. So pag naka-activate yun, mas mabilis yung takbo natin. At ito pang technology na magustuhan nyo rito, it also equipped with quick shifter. Di ba? So pag naka-quick shifter ka, tumatakbo ka na ng tamang speed, puro ka na lang ano dyan, puro ka na lang mo, no? And napakalambot ng kanyang clutch with assist and slipper clutch. Ganon katindi to. Pagdating naman sa safety, dual channel ABS. So, front brake natin may ABS din ang likod. At pagdating din sa ating cornering, it also comes with traction control. O, di ba? So, pag nag-cornering tayo, very smooth ang ating takbo dahil sa TCS or traction control. So, yun mga idols, yung mga nagustuhan natin dito. Well, pag nasa racetrack ka naman, meron tayong riding modes. O, di ba? Napakatindi. Riding modes, pwede kang mag-sport mode pag nasa racetrack ka. So, mas aggressive yung engine natin. Mas malakas, no? Yung takbo natin. So, yun yung mga features natin. Plus, meron siyang power mode, full power or medium power. Depende po sa inyong preference. Siyempre, yung full power, pag nasa racetrack ka, doon mo mai-hit yung mga gusto mong takbuhan dito. So, top speed nito, napakabilis nito mga idol, ano? And, siyempre, dahil 400cc, pasok sa expressway, wala kang problema. Wow. At isa pa dyan, yung presyo, hindi rin sa ganun kamahal. Sakto-sakto lang din, 510,000. So mga idol natin, message na kayo and don't forget to subscribe sa ating YouTube channel for more motorcycle update. Again, stay tuned kayo lagi. Let's go, ride na tayo. At sa mga idol po natin na gusto pong bumili nitong bagong 2027 model year na ZX4RR, ang SRP nga nito bago na 510,000. At sa atin naman financing, minimum down payment, 102,000. Ang atin namang monthly payment, 2 years to pay, 27,090 pesos. 3 years to pay, 20,837. At 4 years to pay, 17,710. Ang ating pong minimum required, at least total income per month, minimum po ito, pinakamababa, 50,000 plus po. So kung kompleto na ang inyong requirements, mag-apply na kayo sa atin at send message sa ating page, Boy Salabaria. Siyempre, tutulungan natin kayong ma-approve kagad. Mabilis naman yan at madali lang dahil online application po tayo. Hindi nyo kailangan pumunta sa store. Magpa-approve muna tayo. Once approved, saka tayo magre-release ng inyong unit at pupunta sa store. Kaya mga idol, kung gusto nyo pong bumili, message na kayo. And don't forget to subscribe sa ating YouTube channel mga idol at sa ating mga mahilig sa motorsiklo. Tamang-tama ang channel natin sa inyo para sa mas marami pang update ng mga motorsiklo. Let's go! Nice.